Good morning mga guys. Sorry sa unang vlog kasi napindot ko kaya mauli tayong vlog. Maraming salamat sa lahat ng mga bumibili sa akin. Huwag naman po natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Yan lagi pong hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload mga guys. Pakishare na lang po kung bakit man sa inyong panalingin. Pakishare pa rin po ang aking YouTube na hinihingi na tuwing ako'y nagpa-vlog. Ayan po mga guys, so uwi na po tayo. Salamat sa lahat ng bumili sa aking pandisan na ito. Pauwi na tayo mga guys. Ayan mga ka-idol. Support naman po mga guys. Okay. Dapat meron kayong hawakan para napindot ko po kasi kaya panibagong vlog ito mga guys. Ayan, kakainin ko para hindi mapindot. camera niya, hindi maliit na yung camera. Ano mo na lang? Kawinting mo ka palapakan. Welding naman ang aking paghawak-hawak na cellphone. Mga guys, shout out sa iyo. Shout out na lang. Mga ka-idol, tilapia. Yan mga ka-idol. Ito, anong tawag yan dito? Yan mga ka-idol. Oh, dadami diyan ito ang mga tinda nilang mga isda. Mga ka-idol. Yan mga guys. Pati sa lahat ng mga ng aking vlog. Kung ayaw niyan magpa-vlog, ito po mga ka-guys. Sorry kung naabot kayo ng aking vlog. Ayan ang nagsasakripisyo. Ito naman nagsasakripisyo. Lahat tayo dito nagsasakripisyo. Dito yung mayaman ang sinasabi ko. Dito rin nababagsak. Ano ba? Dahil sa kanilang mga kalakal. Na mga guys, na kung nabubulok na yun, na tapo na yun mga guys. Iba naman binibili kahit pang ano ng patis mga guys. Ano kayo mga isda yan, malalaking mga guys. Di ko alam ng mga isda yan. Ang alam ko lang dyan mga guys, tamban, tapos yung mga tolingan, mga tilapia, yan, tahong mga guys. Yan. Shoutout sa mga taga rito na naaabot ng aking vlog. Good morning sa inyo mga guys. Mahirap na Vlogger guys. Pakisupport naman ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger mga guys. Yan ang aking hinihingi sa inyo. Tilapia, mayroong pusit, mayroong lahat. Nandito lahat ang makikita nyo. Lahat mga bilihin nandito lahat. Magpunta lang kayo sa Malabong Ponduhan mga guys. Nandito ang ating mga bibilihan kung gusto yung magnegosyo ng mga isda. Yan, mga tamban. Yan, kung ano na lang ng mga isda nandito. Ayun, shout out si Baler o yung mga salitaan pa dahil sa pagbilang. Ayan mga guys, kapit na mga guys, ang mga dito na nakatrapit, ang mga nakatrapit, dahil yung pagmamadali, lalong tumagal. Ayan mga guys, dito naman talunggong mga guys. Marami tayong isda na mga bibilihin dito. May mura, may mahal dahil sa kanilang kung anong size yan ang nila guys. So, mayroon pang espada. Ayan. Ito na mga guys. Ayan mga guys. Mayroon pa. Ito malapit na yan mga guys. Malapit na. Ito shout out si ate na aking suki. Marami 50. Ayan mga guys. So, guys, tilapia mga guys. Dito sa loob ng ponduhan mga guys. Pasensya na kung sakaling magalaw ang aking paglalakad. Shout out sa mga lahat ng taga ditong mga tindang maraming mga isda, mga galunggong. Ito mga yan, pinagtatapon doon sa Bicol. Nagpapatuhan kami dito, pagkain yan. Dito, importante yan. Doon sa Bicol, tinatapon ng mga bata, nagpapatuhan pa. Yan naman na kanya. Tama kayo daw. Yan o, gumagalaw. Ayan o, gumagalaw. Ay, mga idol, uwi na mga idol. Uwi na tayo mga idol. Mga idol, alis ako. Kaya mga ano siya sa akin. Ayan. Nagtitinda naman siyang mangga. Ayan, sapi-sapi mangga. Mga idol. Bakit hawak idol? Kasi magagalaw ang aking vlog. Hindi kaya ka idol. Gawa mo nilang idol. Guys, magsusupply tayo ng kanyang
Uy, kinansik niya ang baho. Sigurado nakatalong pa yung isang lalaki dahil sa baho. Ala, mga guys. Pagkakarong man yan. Shout out sa mga taga Sorsogon. Ito, nandito sila nagtatrabaho sa Punduhan, Malabon ito mga guys. Kung sino nakakilala dito. Lagi rin ka na. Yan. Shout out sa mga kamag-anakan nito. Panawagan ka na doon, makikita ka doon. Makikita ka doon. Makikita ka, pag in-upload ko na doon, makikita ka doon sa inyo. Alis ako. Ay, nag-vlog ako eh. Kaya naabot ka ng vlog. Makikita ka doon. Ito si Guapo. Doon pala trabaho. Uy, special yung mga guys. Ito mga guys. So, mga guys. Lahat. Ayan o. Tapos na. Ayan mga kapya. May susupa. May kagaya naman na sinabi ko. Ayan mga gulaman na yan mga guys. Ayan si Mano. Ege, daan na. Gusto mong dumaan ka na. Mga kaidol. Abutin. May pusit na mahaba. Yan mga guys, mayroon pang pating-pating, mayroon pa lahat. Yan si ate, shout out sa iyo. Kaya po mga guys, pasensya na sa lahat ng mga nadadaanan ito. Kung ayaw nyo magpa-vlog, naaabot ng vlog ko, pasensya na sa inyo. Yan, marami tayong tinda. Shout out, hero ng bayan. Ito mga guys. Boss Idol, mga Boss Idol, tapos na naman ang umagang ito, kaya panibago na naman ang ating vlog sa ngayon. Sana pag-support naman po ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger po, na yan ang lagi kong hinihingi sa tuwing ako'y nag-a-upload mga guys. Shout out sa inyo mga guys. Lagi na lang po, paulit-ulit na lang po, pag-share na rin po ang aking YouTube channel Mahirap na Vlogger. Yan po ang aking hinihingi na tuwing ako'y nagbablog. Ganyan po mga guys, aking paulit-ulit na sinasabi para makatulong tayo sa ating kapwa na mga nangangailangan. Kahit po ako'y kapos, ako'y nagtutulong pa rin sa lahat ng mga nakikita ko. Kahit ganito ang aking mga hanap buhay na sitwasyon na ito. Guys, tulungan po natin, magtulungan po tayo, hindi po tayo magsarili. Kung tayo ay magkita, pag-share natin ang ating mga kita para tayo ay makatulong sa kapwa, sa mga kailangan ng mga taong tapos paalat na kagaya ko rin, sakto lang, pinukulang pa nga sa pamilya, pero nakashare pa rin ang ating mga kita para naman ang lahat ng wala. Yan po mga guys, ang aking pangarap, sana naman po, support naman po para maabot natin ang ating pangarap. Shout out sa lahat ng mga nandito sa hipunan na yan mga guys. Shout out! Ayan mga guys. Ayan naman po mga guys. Ayan naman. Shout out naman kay ate. Nagbili na ng kanyang tahong. Nabili ang kanyang tahong. Kagaya din sa akin. Nagpapautang din sa kanyang mga tahong. Parehas din ang tinapay. Shout out kay ate. Ayan naman yung mga commercial sa akin. May mga commercial na rin si ate pagkat nagpa-vlog sa kanya. Kaso hindi pa nakapagawa ng YouTube channel. Mahirap na vlogger guys. Salamat po ate. Thank you, God bless. Salamat po sa lahat ng mga supporters ko. Shout out sa lahat ng mga bumibili. Shout out sa lahat na nagsusuporta sa akin sa aking pag-vlog. Thank you, God bless. Ingat kayo lagi.